Hello everyone! Today is February. Pero meron kaming late na parigalo. Pang ano sana to, Christmas, pero na late. So yan. And guys, by the way, andito kami sa church. So, yan yung regalo ko sa kanya. I-unbox na niya. Tingnan natin. Yung binalot ko, pinisang lang. Ganyan na. Ganyan na. Ganyan yung mukha. Joke. Kaya, nagaganat kami po aling kumain kami. Tan ami kami kulong yan, mag-uwas kami kumain. Man tan ali minum. Baka hindi na type yung color. Magayon met patingin. Na adik ka no? Pwede na yung sin shopping. Sin shopping na nila. Oh. Guys, to paano Yan yung gagamit. Siya yung gagamit. Yan. So, yan guys. Nakapagpalit na ako ng damit. I-unbox na natin yung aking gift. Okay. So, naka-stapler kasi siya. So, it's easy. Oh. Ayan. So, to Arlene. Ganda ng penmanship. Basta ganyan. To Arlene from... actually, yung nakabunot sa akin, ninang namin. Oh! So, bag. So, yan guys. Very cute. At saka, alam nyo guys, muntik na akong bibili ng bag. Na parang ganito. Yung kasya sana yung payong. Pero, hindi ako nakabili kasi medyo kinapos ako sa budget. And this is it. So, I believe it's my prayers answered prayer ba. Yan. So, thank you so much. Yan. I'm so happy. Pero tignan natin yung nasa loob. Baka may ano siya, pa-surprise siya sa loob.
Charan! Meron nga! Diba? Wow! So sweet. Sweet ito. Ayan. So, meron akong baon sa garden. Yan, oh. Yan. So, thank you so much. Yan yung laman ng aking... Baka meron pa, no? Baka meron pa. So, yung sling niya. Yan, guys. Thank you. Yan. So, yan, guys. Share ko lang. Nung Christmas din, bala ko sanang bibili ng wallet. Pero, yung regalo ng boss namin sa akin, yung boss namin na may-ari ng garden na pinagtatrabahuan namin, wallet, ito. Kaya, yung bibilhin ko sana, simple lang, yung single. Pero yung nirigalo sa akin, double. Ganyan. And I love it. So yan, isa rin sa mga answered prayers ko na gusto ko, pero binigay ng ibang tao. Yan, so ganyan talaga si Lord mag-bless, no? Yan, share ko lang. Thanks for watching!